Hello! Welcome to Project Hobby TeeVee. Dito, maaari kayong matuto ng arts and crafts, sewing, cooking, photography, iba't ibang klase ng hobbies, anything under the sun. At dahil dyan, subscribe na! At sigurado akong matututo kayo ng mga bagong kaalaman at pagkakabalahan. Today, tuturo ko sa inyo kung paano bubuksan yung ating So Simple Sewing Machine. Pero bago ang lahat, some suggestions muna bago natin buksan yung ating So Simple Sewing Machine. Pagkatanggap natin ng ating makina, kailangan natin munang i-test kung gumagana ba lahat ng kanyang parts, saka yung specific area kung nagpa-function ba siya ng maayos. Una-una natin kailangan i-check, siyempre yung stitch dial natin. Mag-test kayo kung lahat ba ng stitches na naandito gumagana. And then, i-check din natin yung, siyempre, itong reverse lever, yung switch niya, yung ating pedal. Siyempre, kung nagsiswitch on ba siya pag sinaksak natin yung adapter, umiilaw ba? Hindi ba loose thread yung screw? So, lahat ng aspect, yung lalaganan ng battery, pag nilagyan natin ng battery, gumagana ba? So, kailangan natin i-check agad-agad. Ngayon, pag nagkaroon tayo ng trouble, ang gagawin natin, tawagan natin si seller. Kailangan natin i-avail yung 7-day warranty, saka 7-day refund. Ngayon, kung kunwaring, unfortunately, hindi nyo nasubukan yun, yung makina, in the first 7 days at nag-lapse na yung availment ng ating warranty saka ng refund at gusto nyong buksan yung makina, yun yung ituturo natin sa inyo today. So bago natin bubuksan yung ating makina, ang una nating tatandaan, ang una nating gagawin is be mindful ng number na naka-assign si stitch dial bago natin buksan. Kasi pag natanggal na to, syempre hindi na natin alam kung anong number dapat naka-point yung ating stitch dial. Ang mangyayari yan, iisa-isahin ninyo kung ano yung dapat na number dito at ano dapat yung kanyang stitch. So, learn from my experience, guys. And then, isa pang kailangan, lalagyanan or any container. Pwede din yung kanyang compartment, pero at this time medyo hindi pa natin siya kayang buksan. Pero kahit any container lang na maliit, ang function nito, siyempre lahat ng tornilyo ilalagay natin dito, kasi pag nawala yung isa, good luck. Pero yun, para para maipon natin yung mga tornilyo. Alright, siyempre screwdriver, star screw, lahat ng tornilyo nandito lang naman sa likod. So, depende sa inyo kung saan nyo gustong mauna. So, unahin natin dito. Usually naman, karamihan ng screwdriver may magnet. So, yan. Ito, meron pang screw dito. O, pwede naman natin tanggalin kahit hindi na natin tanggalin ito. Siguro magandang process, umpisahan natin sa taas hanggang maubos natin sa baba. Para guided lang tayo. Kasi minsan, pag magtataka kayo, actually, na-experience ko na rin, nangyari sa akin. Sabi, bakit hindi ko mabuksan-buksan? Kasi hindi ko natanggal lahat ng tornilyo. So, kung saan-saan lang ako una nagtatanggal. So, maganda sigurong process para mas mabilis. Unahin natin sa taas hanggang pababa. So, ayan. Ito, matatanggal na ito dito. Pero, mamaya na. Natapos na to. Yan. Ito. Ito, wala na rin to. So, dito na tayo. Next. Then,
hindi naman siya matigas buksan. Malambot lang naman siya. So, kahit yung mga babae, kayang-kaya to buksan. Pero kung medyo alanganin kayo, patulong kayo sa mga kuya nyo, sa tatay nyo, or sa tito nyo. Ayan. Let's see. So, double check. Wala na. So, in short, meron tayong 8 tornilyo. So, wala na nga. Pwede na hindi tanggalin ito. Kasi nung una kong ginawa, lahat ng tornilyo tinanggal ko. So, may mga tornilyo dito na hindi naman na kailangan buksan. So, I think this one as well. Kailangan din para mabuksan yun nandun sa likod. Let's see. Ayan. Ayan. So, unang matatanggal, ito. Ayan. So, parang meron siyang lock dito sa gilid. Dahan-dahanin na natin. So, ayan. Meron siyang itong pointed na to. Nakatusok yan dito. Alright. After nyan, kasi kailangan natin tanggalin ito. Ayan. Tandaan natin, yung screw na nandito, ito yung may bilog na. Tapos, syempre, baklasin natin ng dahan-dahan lang. Hindi ko pa pala nataas o naangat ito. May kailangan pa pala tayong gawin dito sa harap. Sorry. So, dapat mas maliit na screw yung naan dito. Tanggalin muna natin to. Yan. Kung mas may maliit kayong screw, may maikli na star screw, pwede din yung gamit. Yun yung mas, actually, yun yung mas recommended. So, ayan. Lagay natin lahat dito. Kaya na to. Pwede na to. Malambot lang naman to dito eh. Ayan. Paano tanggalin yung bobbin compartment cover? Tanggalin natin ito. Tapos, iaangat lang, push forward. Kasi, merong lock ito dito eh. Nandito sa baba, dito siya nakaturo. So, again, ulitin natin. Ayan. Push natin paakyat. Hatakin natin paakyat and then push forward. Ayan. So, ayan. Itabi natin ito. Tandaan nyo yung itsura. Ganun ang itsura niya. Itong pointed na to, naka-point siya dyan. Or, kung reference dito sa likod ng ating bobbin compartment cover, ito, nakaganon. Na-demonstrate ko na to sa iba-ibang, I think, 2 o 3 video. Dapat nakaganon siya. Alright? So, dahil hindi dapat umiikot ito. So, yan. Tabi natin yan. Then, saka natin baklasin. Nang dahan-dahan. Yan lang. Tapos, ito matatanggal na yan. Dahan-dahan natin iangat. And then, since kasi nakahamba lang ito, itong parang metal na to, para doon sa stitch dial natin. Pag angat natin, i-move lang natin ng pagano. Matatanggal naman na siya eh. Magkasya naman siya. So, ayan lang. Ganun lang naman kasimple magbukas ng ating simple sewing machine. So, kung ano yung kinakailangan yung i-adjust, usually ang problem na andito eh. Yung synchronization nitong hook na to sa kanong karayom. So, ganun lang buksan yung ating simple sewing machine. Basta ang tandaan lang natin, meron tayong lalaganan ng ating mga tornilyo. Mahirap mawala ng isang tornilyo kasi parang hindi ko alam kung specific ito for simple sewing machine. Alam mo yung measurement niya
o kaya may nabibiling ganitong tornilyo din sa mga hardware. Alright, pero mabuti na hindi tayo mawalan ng tornilyo kasi parang gastos pa na bibili ka ng marami para lang sa isang tornilyo na nawala mo. Ngayon, pag ibabalik na natin, kunwari nagawa na natin kung ano yung dapat natin gawin, same thing. Siguro mas mabuti kung itong part ng switch ilagay na natin dati. Or, ilagay na natin agad-agad ang pag ganon. Para sigurado lang na nasaksak natin ng maayos. So, dahan-dahanin lang din natin. Sigurado na magtutugma. Actually, bago ko pala makalimutan, matatanggal din itong compartment niya. Yung maliit na parang kaha. So, pagbalik natin, ganun lang din naman yung process. Basta maingat lang. So, itong part na to, nakashoot siya dito. Ayan. Yung connector ng ating switch. So, dito. Pagbalik natin, yan, sigurado lang natin nakashoot ito dito. So, ayan. Yun. Unahin pala natin ito kasi yun yung para siyang nakahambalang nakahambalang sa butas. So, ayan. And then, siguraduhin lang natin na masikip or saktong-sakto yung pagkakabalik natin. So, siyempre, ang unahin natin, kung ano yung last na tinanggal natin. Ang unahin natin, yung tornilyo na naandito. Kasi yun yung tatakip natin to dito eh. So, ganun lang. Ganun lang siya kasimple. Siyempre, balik na natin yung mga tornilyo. So sana ayan na ituro natin ng maayos kung paano bubuksan yung ating so simple sewing machine. Actually isa yun sa mga video recommendations na natanggap natin kung paano tayo magbubukas ng ating so simple sewing machine. Alright, so after dito, siyempre babalik ko na. Same process, hindi ko napapakita sa inyo. Mahaba na yung video natin, alright? So again, sana na ituro natin yung tamang paraan kung paano bubuksan yung ating so simple sewing machine. So, before we end, huwag natin kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. So, kung may mga comments kayo or questions or any video suggestions, just comment them down below. Alright, maraming salamat sa panonood. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!